You're going with Daddy? Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone. Good morning guys. Happy Friday. Yeah, there's a lot of sobrang hangin kagabi. Anyway, today's Friday. Mayroon pang laro yung dalawa. Last game today, or last comp nila. Ang tee-off ni Zach is 12:30, Zach? 23. At no, 12. yours is 12:24. 12:20, yeah. 12:24 si Zach, ang tee-off. Si Kuya 12:30. So 12:30 to. So ako yung sasama ulit kay Kuya and si Diyan kay Zach. And kanina sobrang lakas ng ulan. Blinag ko yun ng very light. Tapos hindi tayo nakapag-walking, pero okay lang kasi mag-walking naman tayo sa golf. Kahapon naka 13,000 plus steps tayo. So kahit hindi tayo masyadong naka-walking kahapon, nabawi naman natin yung 10,000 steps. So today mag-walking ulit tayo. And then nakapag-exercise din ako kahapon. Kanina hindi na ako nakapag-vlog kasi nag-transfer ako ng files. Kinuha ko yung SD card kasi pa-full na ulit eto. So para meron tayong space dito sa ating SD card na gamit ko ngayon. So ngayon si Jan, the-drop off niya lang yung key. Today September 8, birthday ni Papa and ni Mama Mary. Happy birthday, Papa, pero late mo itong mapapanood. Si Mama Mary, Papa Jesus Mom. So, punta lang si Jan sa reception. Para kukuha din sila ng food kasi meron ditong parang canteen. Han, can you ask for fork, please? And eto. Thank you, Baba. I'll just come in and say. Si Kuya, ayun yung kumain. Gustong kuhaan sila ng breakfast bago sila maglaro. You go get something, Kuya. Dad, can I just have a croissant? Where'd that go? What? I put the car key. Car key? Dad, can I have a croissant? Yeah. Go with Daddy. Yeah. Yeah. No. Just a croissant with, just Ham. Okay. And kahapon hindi ko na naman nakain. I drink that. Hindi ko naman nakain yung ginawa kong pagkain ko kasi it's no hot, Kuya. No, just wait for him. Yung prime kasi, alam, gustong-gusto nila to, hindi naman siya masarap. So anyway, yung mga niluto ko, dala ko ulit yung aking tortang talong, nagsisig akong chicken, okra. Nandun pa rin sila sa aking lalagyan na food. Pero meron naman ako doon na mga ice, yung, ice, hindi ice cube, yung ice pack. So, maglalas naman yun. So, at least tomorrow hindi ako magluluto ng aking lunch. Meron ako ng food. Hindi na kami lalabas. And bukas pala guys, sobrang hectic ng aming schedule. Kasi bukas, final ni Kuya. Footy final ni Kuya bukas. Are you coming? Yes. Kasi, it's final, Kuya. No, it's not grand final. It is grand final. No, it's not. It's not? It's not. Well, what is it? It's just... No, Daddy said. It's not last. the grand final. Well, Daddy, that was... No, if we win, we go to the grand final. Yeah, so semi-final tomorrow. Yeah, semi-final tomorrow. So, pag nanalo sila, Kuya, diretso sila sa grand final. So, semi-final bukas. Ang oras ng nila, Kuya, 9 o'clock. Matatapos kami dito, mga alas 6 o alas 5 na. So, makakauwi kami sa bahay around 11:30 to 12. Tapos, gigising ng maaga bukas kasi yung laro nila sa Tantanola. So, magbabiyahe kami mga 30, 35, 45 minutes from our house, Kuya, Tantanola. 30? 20? Yeah, 20 to 25. Pero maaga kami nga alis para makakuha kami ng parking. So, yun yung ganap namin. May laro si Kuya bukas. And hindi ako nakapag-edit kahapon. Hindi ko natapos yung in-edit ko kahapon. Kanina natapos ko, ngayon uploading. So, may vlog tayo mamaya. Ayan na si Holly. Ayan si Daddy. May dala na siyang food. You got lollies? Balls. Balls? Balls. Wow. I got, Mommy, remember these lollies? Yeah.
Ah, yeah, the crazy croco. Yeah. I got it then because Ayan, yung food. Ay, ang bango. May sarili kasi tayong food. Okay. Just wait. Kalong-kalong ko pala yung computer kasi nga ina-upload natin yung ating vlog. Get there. Yeah, just wait there, kuya. Just there. It's just there. So, ayan, check out na tayo. Tapos na tayo dito for 2 days lang naman tayo. 2 nights and 3 days. Tapos kausap ko yung kapatid ko din, oh. Yung aso niya, si Roxy daw. Doon lang kung saan mag-golf yung mga bata. Doon lang. Diyan lang malapit. Magto-turn left tayo doon sa may... Basta malapit lang talaga. Kaya maganda tong accommodation kasi malapit lang sa activities ng mga bata. Ayan, dito na tayo. Diba? Bilis lang. Ininit ko ulit yung aking scrambled egg with cottage cheese and spinach. Oh, do you get that drink? Okay. Mag-breakfast na sila. Anong oras na ba? 10:05. Actually, yes. Oh, here. Who's this one? I got Who's this pie? Pie? Holly and Zach. Zach, what you got? You're welcome. Here. Where's yours, kuya? Ayan. That's mom. No worries. Kain mo na sila. Walat lang yun. Ha? Good? Yes. Halat lang yung apudanta ka. Good? Yeah. I got caught. Careful with your clothes, ha? How did that just get stolen? Baba, careful with your clothes. I know, I love this stuff. I'll take care. You got alcohol? That's right. Yes, we do. Because I thought that was making Yeah, I have alcohol and wipes. And tingnan niyo yung book ni Holly. Oh, I have no one. Inayos ko siya para hindi sagabal sa kanyang mukha. Careful with your clothes, baby. Your jumper, huh? Kuya, that's oil. It's gonna go to your clothes. Can you remove it there, please? No, I guess I didn't. Yeah, but it's still... Okay, saan mo na sila. Oh, say happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa. Hello. Thank you. You're welcome. Oh, Holly, Kuya, say happy birthday to Papa. Happy birthday, Papa. Hello, baby. Thank you. Okay. Tinawagan si Alcia. Love you. I love you too. Mag-hit lang sila, magpa-practice. See you daw, Papa. Magpa-practice daw sila. Love you. See you. See ya. See you, Pa. Kuya. Yeah. Okay. Mag-hit lang sila. Kausap ko lang si Papa. Samahan ni dyan yung mga bata. Mag-practice lang sila sa driver range. Mag-hit daw si Kuyang 100 golf balls. Sinundun ako ni Sak. Na kasi 12:10 na. Magti-tee off siya 12:23. So, ayan siya. I know, it's freezing. You forgot your jacket. I got another. Maybe, hala, ang dumi na ng aking dahil siguro sa linagay kong cushion. Did you practice? Yeah. How about Kuya? Yeah. Lamig. No, they're not good. Dito sila. Hi, Baba! You look so pretty! Hana? Huh? Your new friend? Maya-maya mag-start na si Sak. Mauuna si Sak bago si Kuya. Pero ilang minutes lang naman yung pagitan.
Si Kuya tsaka si Holly kumakain ng sausages. Andun pa si Sak, oh. Kinukuha niya yung card. Good luck. Alis na si Sak. See you. Sama ulit siya sa dahil. See you. Yeah. Okay, see ya. Okay. So, si Kuya na yung next. Kukunin lang nila yung card. Good luck, Kuya. Mag-start na rin sila. Okay, come on. And parang uulan kasi na-feel ko nagdi-drizzle ng konti. And mahangin pa rin. Same kahapon. See ya. Ayun sila. Nauna sila Sak mag-tee off. Next sila Kuya. Hi, Sak. Yeah. I got a 6, 4, then I'm down by 1. Okay. Second place. Oh, wow. It's not finished. Yeah, you're good. Magkasunod lang sila doon si Ayaw ko magpakita kay Kuya. Binablog ko siya para hindi siya ano ba? Ayaw niya kasing nagpapa-vlog. Kaya, si Sak pwede. Okay lang si Sak. Ayan, mabavlog natin si Sak. Kasi magkasunod lang sila ni Kuya. And wala siyang pake kung i-vlog ko siya. Sumabit sa sa puno. Huwag na nga natin. Dito si Daddy. Hi, babe. How's Saki? Oh, that's wow. Oh, nabutan na naman namin. Tingnan na naman itong isa nito. Nakikita niya kasi yung mga tira ni Kuya. Hindi ko huwag siyang manood. Pag nakikita niya si Daddy niya, parang si Kuya natitense. Kaya na parang nakaka-budget si Kuya. Pero he's doing well. Mag-swap na kami ni Jan. Sabi ni Sak, Mom, come with me. Maybe you're gonna give me good luck. So ako na kay Zach. Si Jan na kay Kuya. Magkasunod lang naman sila eh. Ibang group kasi si Sak din eh. Reporting here, reporting. The weather is getting worse. Guys, umuulan na. And windy. Ayan. Oh. Huh? Just cover on the back. Okay. You're gonna hit? Not yet. Wait for the other one first. I'm after. Yung parang namin nililipad din. Okay, good luck. Okay, good luck, Sak. First time in. Hit it nice, Sak. Not in the bush. Okay. Don't rush. Oh. Kumusta kaya din si Kuya? Tsaka si Holly. Ay, basang-basa na yung ating pants. Watch out your ballsack, ha? Hindi ko makita kung saan. Ay, malulobat naman tayo. Nice! Good shot! Good shot. Come on. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning, guys! The next day na to, hindi ko na kayo na-update kahapon. Yung last update ko sa inyo, yung inulan kami. Sobrang lamig kahapon compare nung first day ng laro ng mga bata. Tapos inulan kami. So hindi na ako nakapag-vlog after noon. And hindi na rin pala kayo nagstay nung after ng golf kasi may presentation. Hindi na kami nagstay kasi kailangan naming makauwi kasi late na natapos yung laro ng mga bata. Nakauwi kami ng bahay
ano na, past 11 na. And ang nababalang namin na gamit sa bahay ay yung food na dala ko na kailangan ko ulit ilagay sa fridge. Tapos yung toiletry, yun lang. Nasa car pa namin yung mga ibang gamit namin. Kasi nga, kailangan namin matulog kasi maaga kami dito sa Footy kasi nga may semi-final sila kuya. So, hinihintay lang namin na bumukas yung gate kasi 8 o'clock bubukas yung gate. Inagahan namin din dito para makakuha kami ng pwesto na maparkan yung car kasi nga semi-final so madaming tao yan. And pupunta rin si Auntie Mel. And yung laro pala kahapon is sa grupo ni Zach. Minix na sila, diba? Iba na yung team nila compared noong first day. Sa grupo ni Zach, minix sa kanila is 2 city kids tapos 2 na countryside. Same kila kuya. Kasi yung first game, yung first day, lahat ano sila, yung kalaro ni Zach is lahat countryside, same as kuya countryside. Pero kahapon minix sila, iniba naman yung team, yung ka-team nga nila, may 2 city kids and 2 countryside. So sa team ni Zach, si Zach yung ano, mataas yung score. So pang-apat si Zach. Si Kuya, sa team nila Kuya, si Kuya yung nanalo sa team nila. Pero hindi namin alam yung overall kasi nga hindi na tayo nag-stay for presentation. Pero yung first day of game, si Kuya ay nasa 7th. Sa 7th si Kuya. Kasi lahat kukunin yung score ng lahat na naglaro. Tapos doon i-base kung pang ilan yung mga bata. Pero si Kuya, yun nga, sa first day, si Kuya yung 7th. And sa second day, hindi pa namin alam kasi umuwi kami. And ngayon may laro ulit si Kuya. And finally, tapos na yung sapsasa. And then, sa September 18, right, Zach? Yep. Yeah, September 18, guys, athletic naman. Kung maalala nyo, si Zach na-pick siya for, running. And high jump. High jumps. And relay. And relay. So yun, and what else? That's it. So yun naman ang next biyahe namin sa Adelaide. Yung kay Zach naman. So tapos na yung sapsasa. Ngayon naman, athletics. Ayan si Saki Boy. Gusto sana naming i-rebook yung yung kung saan kami nagstay. Yung cabin. Kaso hindi siya available sa may yung isang date available pero yung isa hindi. So hindi namin nakuha. So hindi namin alam kung saan kayo mag-stay sa athletic ni Zaki Boy. Sa yung guys? Sa September 18, right, Zach? September 18 tapos next compete din ni Holly sa dancing after. Sana sa 20 ata si Holly. So basta very busy ang September namin. Parang up and go. Yeah. Parang lagi kaming may ganap. After ng isa, mayroon naman isa, then after isa, mayroon naman yung isang bata. So yun yung aming September schedule, guys. Lahat activities ng mga bata. Si Jan andun sa labas, kausap si James. Nakita nyo na si James. Nauna si James sa amin. Ayan yung car ni James. And ayan yung mga nakapila para makapasok, guys. So, inagahan din nila para makakuha ng spot ng parking. Mag-start yung game is 9. 9 o'clock ba, kuya? 9:30. 9:30. So, mag-8 o'clock na. Oh, diba? Ang aga talaga namin. Ayan, nagbukas na yung gate. What are they doing? They're doing good. And syempre may magbabayad tayo. $10 ang adat. Yung kids walang bayad kasi sila yung maglalaro. These are. Like what? Under 14. That's there a cups, han. Kala ko pulis yung dalawa. Lumalakas na yung ulan pero yung game patuloy pa din ang tulasan ng grasya ka ng bola. Oops. Wala. Something happened sa kanya. Yung knee niya. Dad, I had a shower out there, didn't I? Nagpaulan si Oli, bumili ng lollies. Sana okay lang siya. Knee. Yeah. He's off the rest of the game. He'll be out for the season. Well, they know you're gonna win it, Dad. They won't get it.
Meron ding na-injured sa Bay. Ayun. Yung sa Bay, yung team natin, meron ding na-injured. Ayun. Yung knee din. Kasi madulas na yung grass. Kasi maulan. Sobrang lamig pa. Time, what's going on? Time, where are we? Panalo yung under next. Now you get into the men now. Under 17 panalo. Next is B grade and A grade. So dito lang talaga kami guys manunood. Hindi pa ako nakakapag-edit kasi pumasok si Jan tsaka yung friend niya. Dito nanood kasi umulan. Meron silang burger steak. Lunchtime na nila. Ako kumain ako ng ano, diba? May kamote ako dito. Nagle-learn siya ng Tagalog and Bicol words. Now, let's learn Bicol words. Makan, mahay, mahay, na, aga. So indoor means good morning in English. Tagalog means maganda umaga po. Diba? See, I learned it. Yeah. Nasa TikTok niya yan guys. Ang gastos ng mga bata dito. Tingnan, kumukuha siya ng pera. Kinuha niya yung 20. Kanina binigyan na siya ng daddy. $20 not. That's all he has. And then, He just has $20. and sinabihan siya ni Jan, kunin mo lang yung $5. Kasi binigyan na siya ng 10 kanina. Wait, I'm just gonna make sure he has. Oh yeah. Si Sak umalis na kasi may pera na ulit siya. Binigyan ulit siya ng $5. Si Kuya hindi pa rin bumalik after na binigyan ni Jan ng $20. So, that's enough, Baba. Bahala kayo dyan. So, i-take ko na to kasi 3 days na nakalimutan ko silang dalhin. May isa pa kaming game na papanoorin, yung A grade. A grade. Si Kuya hindi na talaga bumalik after ng $20. Look at this. Betty will get this. Oh. Ouch. Mapanakit tong game na to. Yourself! A grade lagi guys yung pinapanood namin. Mas magandang panoorin yung ano, yung malalaking ano, yung mga naglalaro. Kasi very rough talaga si Jan tsaka yung mga friends yun, nakakatawa. Kanina pa sila sigaw ng sigaw. Pumasok na sila kasi umulan na naman. Finally si Kuya nandito na. Go in, yeah. What is that? In Brock's car. Yeah. Your best player, Kuya? Huh? Yeah. Can I go Kate's car? Yeah, hurry up. Yeah, go. Best player pala si Kuya today. Si Kuya na talaga. Ayun na naman. Punta naman siya sa friends niya. Bumalik si Kuya. Hingi ng pera. We don't have... Wala nang cash dyan. Ubus na nila. Eto, tingnan mo. Basang-basa ng ulan. Si Sak nandoon kila Brock. Car. Ayan. Ayan. How much ya? Ayan. Binigyan siya 20. Pero wag mong ubusin yan, Kuya. Naka 20 na yan kanina. Ayan siya. Can I sleep over at Kate's? Gusto niya mag-sleep over daw kila Kate. Now we're gonna go to road next week. But you have to get your stuff first. At home? I'll have a shower. Yeah, you're gonna have a shower first. You get a footy ball? Oh, it's so funny. Why? You know that big guy in it? Yeah? Kami sa shop, bili lang si Sak ng Jiffy kasi nga sisindan namin yung fireplace, sobrang lamig. So ito yung binili ni Sak sa shop. And ito yung mga mails namin. Ito, ano to ni Holly? Sa dancing niya to. Finally, dito na tayo sa bahay. Si Kuya, kung marinig nyo yung shower, naliligo na siya kasi alis siya, mag-sleep over siya dun sa friend niya. Si Holly nakatulog sa car. So, dadalhin yun ni Jan dito. Nandun pa kasi may kausap si Jan sa phone. And, yeah. So, yung vlog natin kahapon tsaka today. And again, yung boys, they done very well. Especially si Kuya sa golf. Yung first day, out of 160 kids, top 7 si Kuya, which is really good. Yung second day, hindi namin alam, pero yung score ni Kuya, sa second day, 74. Yung first day, 73. So, nag-up ng 1 point si Kuya. And, I think he's still done well. Pero hindi na nga kayo nag-attend ng presentation kasi nga,
kailangan namin umuwi kasi may laro pa si Kuya today. And si Kuya, best player siya sa footy. Hindi sila nanalo, so maglalaro sila sa row para makasama sila sa finals. And yeah, next vlog natin is si Sak pala guys, meron din siyang training sa Monday. Oh, that bird. Ay, that's kicked. big. Got kicked. You got kicked? No, like they'll be like kick the ball by the Oh, yeah. With the foodie shoes. Oh. Yeah. May malaki siyang Nah, ano. it's just dirt. Ay, ikaw, lagi niya ako niluloko. So, si Sak, magti-training na siya sa Monday, starting Monday, ng running. What else? I don't High jump. And, that's it, right? Running and high jump. really. Relay. So, yun yung iti-train. So I'm doing 200 meter, 100 meter, Yes. relay, and high jump. High jump. You're And not running. recording. Yeah, I am. Niloloko niya ako. So, magti-training na siya kasi sa September 18, pupunta kami sa Adelaide para sa kanyang athletics nga. Sa kanyang running, yun mga sinabi niya. Yun yung aming ganap sa September 18. So, pag natapos ko itong i-upload and hindi pa kami nakaalis sa papuntang Adelaide, balikan ko ulit yung caravan vlogs natin guys ha. Kunti na lang yun and pag may updated naman, i-upload ko agad. Pero yeah, so eto muna, tatapusin natin to vlog na to. Then pag hindi pa kami nakaalis papuntang Adelaide, kasi nga baka matapos ko tong vlogs kasi kunti na lang naman, balik ako sa caravan vlogs, okay? Kasi yung updated vlogs namin, 4 lang ata. Father's Day, tapos yung golf, tapos eto, yeah. So yun na guys, thank you so much and again, congratulations sa aking mga boys. Kahit ang pangit ng weather, sobrang hangin, sobrang lamig nung first day, and then mas malamig second day, tas umulan pa, natapos nila yung laro, and yeah, they done well. So yun na guys, thank you so much. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Come on, Sak, say goodbye now, please. Say thank you. You done well. And si Sak, so first day you won too, right? In your group. Yeah. Yeah. I need to go. Alright, Please magsha-shower. like, please subscribe, and have me like, see you on the next one. Okay, Bye. magsha-shower na rin siya. Good night. So, good night.